Dito tayo sa farm. Square meter pag nalagyan na lahat. Okay, nasa to. Umambon na rin. Tara. Okay. So may haligi pa po yan. Yung gulong natin. Sobra nyo ti masilya. Akala nila pati labas pipinturan natin. May pupunta pa po tayo. Mula sa simula. Yung ibang gamit muna kami magkasama sa pagbuo ng ligaya. Yan, mayroon po tayong basurahan dito. Sa sining ng guni-guni, konstruksyon ng bahay, isang tunay na alchemy. Busog na naman yung mga tropa. LV, ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang ano, magandang araw po mga boss. Nandito tayo sa farm. Magpapakawala po tayo ng fingerlings. Ayan. Ayun, natumba. Pagpreno ko kanina. Dito pala nilagay yung ano, yung net. Babad muna natin dito. Ayan. So maukulong muna sila dyan. Ukulong muna natin sila. Diyan muna natin pakain. Pag lumaki ng ano, medyo lumaki na, saka natin papakawalan. Dito. Ayan o, maluwang-luwang din to. Hindi lang pala 75 square meter, medyo malaki pala to. Parang nasa 150 square meter pag nalagyan na lahat. Okay, nasa 200 pa. Ayan. Ba't yung ginanon na agad? Hindi mo na yan na yan eh. Matas-tas yung may isang. Yun muna. Babad muna natin dyan. Dito. Babad muna. Kawayan. Ha? Kawayan ka lang, hindi naman yan. Saan? Ito na eh. Ilang bako data. Ito mga pusok. Yan, huwag kang punta doon ha. Okay. Ito ng pakawalan to. Ay nako. Ano? Na, dahil ano, may patay na kagad ah. Ilan? 3. May sobra naman siguro to. Ayan, wala na natin. Oh, may mga patay. Okay. May patay na rin to. Play ka lang dyan. Punta na ako dyan.
Okay. Pwede na natin. Ano to? Ayan. 3,000. Okay, kumakain na sila. Umambon na rin. So, tara. Okay. So, dito pala hito yung ilalagay ko rito. Kala may palaka na ron ah. May palaka. Malaking palaka rito. Yan, to hito. Andun pa yung drainage niya. So gagawa pa tayo ng para iikot yung tubig bababa rito para malilinisan. Tapos naman pato po doon nilalagay. So may haligi pa po yan. Tapos pigiri, yun. Yan, pigiri na ng baboy, manukan, kambingan. Tapos pigiri rin ito. So tara na iyan. So yan po yung mga alaga natin dito sa bukid. So pigiri rin ito. Okay, tara na. May iwan si Lolamma. Lolamma, yung ano? Bukid na si Lolamma. Yan, tara. Kanino house ito? Sabi lagi. House namin ni Amma. May house naman doon sa malapit sa house namin. Okay. So ayan, medyo malayo yung pinaganon natin. Kasi medyo hindi ko nakita yung daan kanina rito na kung pwede ba yung sasakyan natin. Baka mamaya mabalaho tayo. Pudpud naman na yung yung gulong natin. Pudpud na. Kailangan ng palitan. Dito medyo umano dati, maputik dati dito. So doon pa yung sasakyan natin. Layo. Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa Pitong Bayog. Hindi pa natin ito napunta nung nakaraan. Okay. Sa iba din i-actual niya yung drawing natin na modular cabinet. I-actual niya. Ayusan? Ayusan. Hinikanyamot pati ato yan. Yung drawing nga tawa na ito, diba? Hindi yung kabel ko. Hinikan daw ito kornisan. Ang pwede kanyo kornisan ay? Ajay. Ito eh. Ang kornisan na ata. Kabinet ata. Sige, bebehan yun. Katandalat nantun. Madi ka tayo nun. Ajay. Balik. Ito na tayo. So nag-skin coat na rin po sila. Hinay siya ate yan. Dito, dito ginagawa. Dito na. Pagkadayos din natin ito. Baka dandaman na sobrang nyo ti Masilya. Madidagpin ng tayan. Oh, dapat ilang kilo natin batit na Siripin nyo. Basta malpas ka kita nyo nagmamasilya kayo.
Ito, linisan niya ito. Ito makita yun eh. Batakan nyo. Aming nga ano. Apay matim sirisiripan niya, no ka? Kita mo niyo. Siripong ko gawin ka. Siripan niyo. Oh, may ataan yung kornisan. Oo, pinapaklas kasi natin lahat yan nung last na pumunta tayo rito. Bagong kornisa na yan. Okay. So yun lang ang ano. Ipatapos. So dito minasilyan na nila dito sa labas eh, hindi na akala nila pati labas pipinturan natin. Yan, nagmasilyan na sila. So ayan na lang natin ganyan yan. At least na-repair pati dun sa kabila. Akala nila pati labas pipinturan natin. Yung usapan lang natin dito sa kontrata natin dito lang sa loob. Yun lang yung usapan natin dito. Ayan. So yun o, minasilyan na rin nila. So loob lang po yung ano, usapan namin dito nila madam. Pwede mo kumuntan siya bro. Okay, so tara na. So may pupuntahan pa po tayo. Let's go. Okay, punta po tayo ng Bocalion, Pangasinan mga boss. Ayan. Kasama natin sila. Ayan, Badinoli. Si Buddy Jess. Ayan. So yung sasakyan ni Buddy Jess yung gamit natin mga boss. Ayan, shoutout kay Sergio Romero. Sarap ng mga inahanda niya pag dumarating kami eh. Sorry, gano'n eh. So pupunta tayo ngayon doon mga boss. Busog kayo. Pull out na ba tayo ngayon o ano? Pull out na? Yung ibang gamit? Yung ibang gamit. Pull out muna. Tapos babalik ka talaga yung iba. Babalik na sa susunod na yung mga additional, no? Oo. Ang mga additional na lang mga boss. Yung unang kontrata tapos na. Yung mga additional na lang po yung babalikan natin doon. Okay, so yan, dito na tayo sa Umanday West, Bocalion, Pangasinan. Shoutout kay Sir John Romero sa kay Sir Nyong. Madati baba na. Baba. Gate yan, gate. Palutan niya.
Okay, so dito na tayo. Yan, pailawin nyo ngayong may ilaw. So yung salamin na lang ilalagay namin dito. So ito na po yun, yung salamin. Yan. Yan, may ilalagay po yan doon dito sa salamin na bilog. Dito. Sa ilaw dito. Wala pang driver. Wala pang driver. Yung conductor pa lang. Yan. So pailawin natin mamaya. Okay. Okay, ganda ng ano nila sir ah. Kung may tumutulo. Hindi po nakakaano po yan. Wala po yung hose niya. Pinapatigas pa po yung parang. Pinatay ko eh. May tumutulo eh. Dito nilagay yung basurahan. Yan. Okay. Okay. So, marine laminated board tapos pinormika natin. Nakapormika na po siya. Okay. Ayan. Tapos na. So, may babalikan pa po tayo rito. So, maglalagay pa po ng aluminum profile dun sa ceiling. Tapos dito, re-repair pa po natin to. Dadagdagan natin ng design. So, yan na lang. So, yung interior na ito, si Sir na po yung gumawa ng interior na ito. So, bali tayo lang yung nagtrabaho. So, yan. So, UV board, tapos PVC floated panel. Tapos dun sa vanity, ayan, meron siyang circle. Tapos na, ano ba yan? May LED dun sa likod. Tapos UV board, floating shelves na may drawer, tapos PVC. Ayan, no? Ayan, so design din ni Sir yan. Tapos yung sa may bar counter, ayan. Okay na, so may ano rin siya, may aluminum profile tapos LED. Ayan, okay. So ganun din, may LED rin dito. Ayan. Tapos naka aluminum profile din yung ano natin mga boss, ito naka-aluminum profile din. Yan. Tapos dito, yan, ito yung mga detalye dito. So yung DIY na pantry natin, yan, okay na. So ganyan lang din sa taas. Tapos dito ganyan lang po siya. May pull out basket syempre. Tapos may aluminum profile din doon. Ayan, mayroon po tayong basurahan dito. Truss beam, no? Ayan. Okay, utensil. Drawer na may utensil. Tapos dito naman yung condiments tray. Okay. So, aluminum profile ulit. Ayan. Okay. So ito yung sa may exhaust. So materials natin dito, marine laminated board, tapos pinormikan lang po natin ng yan yung marine laminated board. So may kulay na po siya. Tapos pinormikan po natin. Ganito yung talagang kulay ng marine laminated board. So nilaminate lang uli natin mga boss. So, tapos may aluminum profile. So pag titingnan mo, glossy siya kasi naka-formika po siya. Tapos yung counter natin dito na ginamit, yung Kalakata Gold na quartz. Yan po yung ginamit natin. Kalakata Gold yan, no? Na quartz. Yan po yung ginawa natin dito. Pati ito na pinalagay ni Sir, no? So dati nakapintura lang po ito. So ngayon pinalitan natin ng UV board. Tapos ito, yan, mga additional kasi ito mga boss. Yan. So yan, yung TV console na lang yung ayusin dito. Tapos dito yung kisame. Yan. Shoutout kay Sir Joe Romero. Tsaka kay Sir Myong.
Ano mga boss, naganda si Sir Myong. Yan, tinawag niya siguro kay Sir Romero. Kay Sir Romero mga boss. Ayan, nasarap oh. Lighter mo. Vamos, lechong manok. Uy. Ayan no. Ayun oh, meron tayong hito rito. Ayan, nasarap oh. So, kain daw tayo bago tayo umuwi. So, babalik pa naman tayo rito mga boss. Okay. Nawanan doon sa Waganas ng mga ano no. Nalipasan doon sa Batikwan. Sir Byong, kain na. Yan tayo na po. Ang sarap talaga oh. Ang sarap. Ayan, maraming salamat kay Sergio Romero. Ayun, may tumawag kasi mga boss kaya medyo nagili yung pagkain natin. Ayun oh. Kain tayo mga boss. Dito ko na lang ilagay para makita lahat. Ayun oh. Tingnan nyo, meron dito ha. Yun. Ay, hindi ka na mag-stock up. Mayroon ko, nilulunukin mo na lang, nag-stock up ka pa. Tara sir. Na-spoil dyan yung mga tropa rito ah. Ang pinapataba ni Sarmir ah. Wala pa yung dalawa. Hindi pa natahi. Sausawan. Hindi pa tayo. Hindi pa. Meron na. Baka siguro. Wala daw nila yung mga uniform ng estudyante. Sarmir, baka hindi na makilala yung mga tropa natin sa sir ha. O tumaba na sila. Tumaba na sila. Tumabaan. Nakarating katukayo sir. Dito sir. Hindi na pinaupo. Natakot na. Lumakbo? Baka lasing na eh. Hindi pumunta pa pala sila sa ano. Lama eh. Kalimutan niya. Alam ko, bakit na doon? Ganito mo po. Ang bangos, bumilis yan. Pero lang pinagay may patoy ni Sarmir ng bangos ah. Bilis na yan oh. Ang gulo kay special kay Sarmir. Para hindi na tayo iting masyado ng ano, ng hilik. Kaya na. Lupit na. Kaya tinanong ko yun. Okay, so tara na. Si Somas. Pagkatapos kumain. Nag-share si So napasarap yung kain ng mga boss. Sarap yung inanda ni Sir Myong. So ngayon na rin po tayo. So babalik pa po tayo rito. Yung sa may reply. Tapos sa may alam mo yung profile dun sa gilid. Tapos dun sa may TV console. Yan po yung babalikan natin dito. Ba't ang pogi ko rito sa ano? Sa lamin. Kapugi nga eh. Hindi siya... Nakakapogi itong salamin sir ha. Di ba, ang ano eh, tumataba ako eh. Niro-an daw. Okay, tara na mga boss. Salamat. Babalik pa naman kami. Sige, tuloy mo. Okay, maraming salamat kay Sergio Romero dun sa ano natin, lunch.
Busog na naman yung mga tropa. Ano naman sila? Bumaba. Ginam. Sabi ko, ito ka. Ito ka rin. Mapadas ko mati aging pasayero. Ayan, oh. Let's go.